Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Sana'y nasa masaya, payapa at magandang kalagayan sa araw na ito. Welcome po to another episode of Thick Talks, isang malalim, makapal, makahulugang usapan sa mga bagay-bagay dito sa ating simbahan sa Betis Heritage Church, Santiago Apostol Parish po. Sa araw na ito po ay hindi isang grupo, hindi mga tao ang ating pag-uusapan. Ang pag-uusapan po natin ay ang aming bagong sound system. Hindi po ako nagyayabang, kahit natutokso po ako magyabang. Hindi po ugali ang magyabang, hindi po. Ako po ay nagagalak lamang, na namamangha, nagpapasalamat at talagang overwhelmed po with joy and gratitude dahil binigyan kami ng Panginoong Diyos. Bigay po ito ni Lord ng bagong sound system dito sa simbahan namin sa Betis, ang Santiago Apostol Parish Church. Naalala ko po nung seminarista pa ako, isang pare ang nagsabi sa akin, sabi niya, Raul, kapag ikaw ay nasa parokya na, kung meron kang dapat baguhin, unang-una mong dapat baguhin ay ang sound system. Dapat klaro sa mga tao ang sinasabi mo. Dapat naintindihan nila. Hindi lang yung basta nadidinig na lang kumakabog yung salita mo, hindi lang basta nadidinig na lang nag-e-echo yung salita mo. Dapat unahin mong ayusin ang iyong sound system. And I remember this. And wherever parish I go, I make sure that we have a good sound system. Ito po ang unang inaayos ko. Kaya sinasabi ko sa mga parokyano ko, kasi po gusto kong naiintindihan ninyo ako kapag minumura ko kayo. yun po ang dahilan na binibigay ko sa kanila. And may nagturo din po sa akin noon, ang anumang communication, kasama na po dito ang pangangaral, ang pagbibigay ng salita ng Diyos, ang pagbabahagi ng kanyang salita, ay may tatlong bahagi. There is the messenger, the message, and the means. Well, the messenger, kaming mga pare. The message, ang ating Panginoong Hesukristo, ang kanyang gawain, ang kanyang salita na mahalaga na iniwan niya sa atin. And the means, kasama po dito ang sound system. Paano itatransmit from the messenger to the message ang gusto niyang ipaabot. Okay? At meron pa palang kaapat ang mga taong nakikinig ng iyong message. So alam na po natin yon. And one important part of communication ay ang means kung saan dumadaloy ang salita ng Diyos. Ito po para sa akin ay dapat walang echo, walang effect, walang pero pure, simple, clear, crisp, natural voice that comes out as if it were Jesus Himself speaking to us. Nasabi po nila sa akin, it has been, the sound system here in Betis has been used for the past 20 years. And within those years, patsi-patsi lang, remedyo pang nag-aano, hanggang dumating po ako, alam ko, iba-iba na yung laman ng speakers, ang kuryente nasa labas, nakabitin na lang sa mga tabi ng mga speakers yung and only the people in the front and at the back understand me. Mga people dito sa side, hindi nila ako maintindihan. Sa labas, hindi nila madinig. Yun po ang sitwasyon ng aming sitwasyon, ang aming sound system. So I thought that, hey, it's time we have to change it. We have to improve it. We have to do something about it. So ako po'y nagpapasalamat at sana nadidinig niyo ang pagbabago sa inyong live streaming sa misa natin. At sana po samahan niyo kami in praising the Lord, in listening to the Lord,
in being wild with the people, in having this one wish and one dream for our parish. A very good sound system na hindi lang tatagal during my time. Ito po ay lalampasan kami lahat. Lalampasan kami at wala na ako dito, wala na rin yung susunod na pare. Nandito pa rin ang aming sound system na nagbibigay ng mabuting balita ng ating Panginoon. At mapapakinggan po natin sa episode na ito ang iba't ibang tao na naging bahagi ng aming pagtutok sa pagbabago ng sound system. Si Brother Mok po ang aming coordinator ng Consejo de Santiago or our PPC President. Si Brother Mark na malaking naitulong sa pagtatrabaho, coordinating all the efforts of the sound system. And nabanggit ko po kanina si Brother Miko, isang expert na taga dito po sa Betis na talagang tinulungan kami para makuha namin ang tamang volume, ang tamang sound nitong sound system. Magandang araw mga ka-TikTok, mga kaparokya dito sa Santiago Apostol. Ako si Brother Mok Kayanan, ang PPC President. So kami yung in charge sa sound system. Paano siya ma-acquire, paano yung bidding. So, kinausap ako ni Among na kailangan nating magpalit ng bagong sound system. Actually, yung dati nating sound system, siguro mga 2002 or 2003 nung na-install ito. So, kung titignan natin, yung wear and tear, yung aging, hindi na umaandar yung sa mga transept, sa mga outdoor speaker, hindi na sila umandar. Including sa bell tower. So yung sa nib na lang yung umandar. So sabi niya, talagang hirap siya. Pag nag-homily, ang hirap mag-homily lang kahit maganda yung homily mo, kung hindi nila naririnig, so sayang. So siguro it's about time to purchase a new sound system. So nag-create kami ng bidding committee. Si Among, ako, si Ramses, si Brother Joel, si Mark, tsaka mayroon tayong consultant, si Kong Miko. We created a committee para maghanap ng contractor or supplier para sa new sound system. We have 6 bidders. Dun sa 6 bidders natin, merong 4 doon na parang responsive bidder sila. So maganda yung sinabit nilang mga gamit sa proposal. So ang ginawa namin, in-study namin yung mga sinabit nilang proposal isa-isa. Dun sa 4 na we have selected isang bidder na very responsive. Kung titignan mo, sila lang yung gumamit ng software nung i-design yung simbahan natin. Kung paano i-place yung mga speaker, gaano kalaki, anong gagamiting power amp, anong gagamiting mixer. Sila lang nakapag-provide. And then, sila lang yung nag-demo. So, nagdala sila ng technician, nagdala sila ng equipment, nag-demo sila dito, ginamit yung actually na-try ni Among. Ito, napili natin yung Metatech Solutions Incorporated. Hi, good day. Ako nga pala si Mark, isa sa mga member ng Sound Committee na na-assign, naatasan ni Among Raul para dito sa pagpapanibagot ng sound system ng Betis Church. So we have 3 criteria. Actually, may mga criteria tayo dun sa paano yung pagpili. So first of all is nagkaroon siya ng dapat is meron kang church project nung sa una. So why is this important? Kasi hindi lahat ng mga sound system ay para-parehas. So actually malaking challenge sa mga nagsa-sound system ang paggawa ng mga sound system ng mga simbahan dahil nga sa mga tinatawag nila mo yung mga echo kasi yung mga domes nila yung nagkakaiba. So one criteria is that. So second is yung criteria ng quality at ng warranty ng mga produkto or mga gamit na gagamitin. So dun sa mga aspetong yon, so tinignan din lahat namin yung mga dun sa 6 na bidders, tinignan lahat namin kung ano yung quality ng mga brands, quality ng mga
gamit na gagamitin nila. Of course, one of those is yung brand at saka yung warranty ng mga yun. Pangatlong criteria is yung costings. So, of course, dito natin ma-evaluate kung gaano ba kamahal or yung value nung project natin. So, dito sa costings, dito natin evaluate yung relatively proportion nung the value itself ng project at saka nung price nung ibibigay nung bidder. So out of those 6 bidders, so ang nanalo or ang napili namin is si Metatech Solutions. Metatech Solution is a company na located sa Manila. Actually, they are the one who are producing yung Wow Magic Sing. Doon sa first criteria, pasok siya kasi they have already the previous project sa may Basilica of Taal. So yung Basilica of Taal, alam naman natin, ito yung pinakamalaking simbahan sa buong Asia. So pangalawang criteria, pasok siya kasi ang mga ginamit niyang, ang mga propose niyang mga gamit ay yung mga Bose, tapos yung mga Odak, Adam Hall, at saka yung Yamaha TF rack. So, yun din kasi yung hinahanap nating mixer according do sa consultant natin na si Kuya Miko. So, pangatlo, nagbigay siya ng magandang payment mode. So one of this is yung 50% down payment, then staggered yung natitirang 50% into 6 months payment terms. So, yun. Kaya napili natin si Metatech Solutions. Okay, punta tayo dun sa mismong project. So, dun sa proposal at dun sa ginawa ni Metatech, ito yung tinatawag nilang panel setup. So, sa panel setup, dinivide nila ang simbahan natin into different panels. So, dito, dinivide nila into 7 panels yung simbahan natin. So, sa ganitong paraan, mako-customize mo ng gusto ang sound system mo or ang sound preference mo depende dun sa space at saka dun sa mga number of occupants niya, kasi malaking factor ito sa pag-produce at dun sa quality ng sound na kailangan mo marinig. So dun sa sistemang ginawa, so dinivide nila ang main altar natin into the right and left wing. Doon sa yung nave natin, dinivide nila into 2. Then meron din tayong sariling system sa bell tower natin. So kung mapapansin ninyo, itong mismong console natin is composed of 7 amplifiers. So ito yung 7 panels na pinag-divide nila. Then magmi-meet sila dito sa ating digital na mixer. Ito yung TF rack na tinatawag. So digital mixer na to. So, dito sa instrument na to, lahat ng octaves mo, lahat ng frequencies mo, kaya niyang i-manipulate babase dun sa pangangailangan at gusto mong marinig na sound. So, dahil nga digital siya, nakokontrol mo siya manually dito, at the same time, pwede mo siyang kontrolin using this iPad. So, nandito siya. So, whenever you go, basta sakop siya ng Wi-Fi niya, ng system niya, is kaya mo siyang kontrolin. So whenever na makakarinig ka ng, let's say, ng mga feedbacks or uncertain noise, pwede mo siyang i-cancel at hindi na siya marinig dun sa buong sistema niya. We hope at ma-assure naman namin na hindi tayo nalugi or hindi tayo lugi dito sa project natin to. So the value of our money is equally proportional dun sa brand at saka dun sa warranty at sa tibay ng mga ginamit natin. Ako pala si Lester Indong from Metatech Solution and Systems Corporation. Actually, bago pa lang kang Metatech Solution, but from a previous company na mas kilala sa system integration, providing solution pagdating sa AV, professional audio, professional video, professional lighting. Yung Metatech is bago pa lang. Pero from the previous company, kami pa rin yung nasa Metatech. So, specialty namin yun sa professional AV, professional lighting and video, then installation, then system integration. Mga lahat yan, how. Una-una muna kasi bago kami mag-design ng isang system, ina-assess muna namin kung ano yung kailangan ng isang venue o lugar.
dito sa Baptist Church. Bali, ang ginawa muna namin is nag-site visit kami, inocular namin. Tapos sinukatan namin yung, since wala itong digital copy ng floor plan, so ginawa namin, nag-manually sukat kami ng buong area. Then binuo namin siya 3D. Then meron kami ginagamit na software na para makapag-simulate kami ng sound kung ano yung magiging tunog ng speakers na ikakabit namin dito sa area na to. So doon sa 3D simulation namin, kumbaga nagkama kami sa system na ganito na mas magiging optimal yung tunog, mas maganda, na hindi ganun kalaking kailangan speaker yung kailangan, na hindi naman siya magiging overkill, na tamang-tama kung ano yung application ng venue. Post-professional kasi, nasubukan na namin to. Previous project namin is sa Basilica Taal of St. Thomas of Tours sa Taal, Batangas. So doon, kumbaga mas challenging yung space kasi mas mahirap yung acoustic design doon, mas malaki yung church na yun. So mas malaking challenge sa amin. Pero nung nasubukan namin doon kung ano yung naging outcome ng system na ginawa namin doon. So mas prefer namin na itong boss na rin na gamitin dito sa Baptist Church. Unang-una salamat po sa Baptist Church sa pagtitiwala na kami ang humandle ng project niya na to, na kami yung kumbaga kami yung kinuha yung system integrator para ma-upgrade yung sound system nyo rito sa church na to. And then, maraming salamat po, and umasa po kayo, hindi po kayo mabibisa. Sound check, praise. Para masagot ang libro ng Deuteronomy. Ni Moises nga na aking banayan, na yung kapaliwan ng tao kayong pinili daw ng Diyos. Pinili na kayo kaling ibang bansa, malaking bukod mong bandido. Pinili na kayo at kapakuman, na walang mas naman kayo kaysa kanilang tao. King kamatutwanan, di kayo hindi mga pinili bansa, katikin niya. So maraming salamat po sa pakikinig ninyo, sa pangunawa niyo sa amin, sa pagtanggap ninyo sa amin at sa magandang balitang ibinibigay namin. At samahan niyo po kami ngayon para sa huling pagdarasal nating lahat. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, minsan sinabi na San Pablo sa amin, ang iyong magiting na misyonero sa iba't ibang bahagi ng mundo, papaano sila maniniwala kung wala pa nagbabalita sa kanila? Paano nila mababalitaan kung wala pa nagsasalita sa kanila? At papaano may magsasalita sa kanila kung wala pang ibinibigay na alagad si Lord sa kanila? Panginoon, kami po ay masayang pasalamat sa biyayang ipinagkaloob niyo sa amin sa araw na ito. Isang magandang biyaya, isang mahal na biyaya, isang talagang maliwanag na biyaya, ang aming bagong sound system. Ito po ay regalo nyo sa amin. Ito po ay regalo nyo sa taong bayan. Ito po ay regalo nyo sa aming simbahan. Ang maliwanag, naiintindihan, nauunawaan, at naisasabuhay na salita ng Diyos. At ito po ay napakasimple lamang. Unang kahilingan mo ay madinig namin at maintindihan bago namin maisabuhay, bago namin maisakatuparan, dapat muna naming madinig. Maraming salamat po sa bagong sound system na binigay mo sa amin upang madinig namin ng maliwanag ang iyong salita. Naway turuan mo kami ng kababaang loob, Panginoon. Naway bigyan mo kami ng malinis na puso. Ito talaga ang tunay na mensahe mo.
Dito talaga dumadaloy ang iyong salita. Isa-isang puso, punong-puno ng kababaang loob, punong-puno ng kalinisan, punong-puno ng pasasalamat sa iyo, Panginoon. It is not only the sound system, it is our hearts that believe in you, that trust in you, that follow you. And we thank you. We continue to thank you, and we will never get tired of thanking you in giving us these many graces to be able to listen and to understand your word. Maraming salamat po, Panginoon. Naway magamit namin ng husto ang ibinigay mong biyaya sa amin. Naway maipaabot namin ang iyong salita sa lahat ng tao. Lalong-lalo naway maisabuhay namin ang iyong salita. Ito po ay aming hinihiling sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. At sumainyo ang Panginoon at pagpalain po kayo ng makapangyarihang Diyos, ang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Magandang araw po. Ito po ang simple nating assignment ngayong linggo ito. Speak your truth quietly and clearly. Yun lang po. Ito po si Among Rao na nagpapasalamat hanggang sa susunod na episode ng Thick Talks. Maraming salamat po at magandang araw po sa inyong lahat. God bless you all.